na red. Ano po? May kahalong layo. Hello guys, ayan, good morning. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Ngayong araw, nandito kami sa ilog, sa Carayan. Maglilitsyon kami ng manok at saka gulay. Magugulay kami ng malunggay. So, kaming tatlo lang yung present. Ay, sa Tiligayan, nandiyan sa kabila, nagdadako sila ng sibuyas. Tara guys, samahan nyo kami sa episode na to. So, dito na rin kami maglilitsyon guys sa tabing ilog. Yan. Sa gilid-gilid. Para maiba naman ang ang view. Pero inaantay pa namin yung manok namin eh, wala pa eh. Kangin man. May yero pa dun, oh. Ituin muna namin yung aming gulay ng pananghalian. Gulay lang sa likod ng bahay. Ito po yung bunga ng aking kalabasa, mga ka-dragon. Ito naman yung bunga ng aming malunggay. Itong ampalaya, binili namin. Kasi yung ampalaya ni Auntie Ligaya, maliliit pang bunga. Tsaka, meron tayong tinapa. Diba? Sarap yan sa gulay, yung tinapa, mabango. Tsaka maliit na tarong. At maliit din na okra. Ano ba naman yun? Tag-iisa. Ito yung bunga ng aming mga sili, oh. Ang ganda ng labuyo. Kilalaki na parang ganito yung kilang Tiligaya. Oo. Ito yung mahal eh. Marami naming sili, mga ka-dragon. Meron kaming bell pepper, labuyo, meron kaming pangsigaw. Lahat yun may bunga. Goodness, ang lakas ng hangin. Partyan na ang kalabasa. Baka maligat yan. Tingnan natin. Diyan na natin makikita kung maligat ba yan. Sana mahalaman mo. Pag luto na isa, kulang mo lang ng makilat. Okay, ganun. Parang sila. Baka matanda na. Init pa. Tigas na. Isa na tayo. Ano kasi? Okay. Hindi, kontang mo. Hindi man yung laman.
Tita dyan? Nandiyan. O, diba? Gumawa kami ng baluan. Ito yung ginawa namin na baluan ng kipasan. Hindi pa rin masira. Guys, ayan o. Simulan na natin magluto ng sari-saring gulay. Ginisa sa kalabasa. Ano ito ba? Pati labuyo, guys. Pati labuyo. Ilagay mo ay. Wow, tanong manghang. Matay siya. Puno saron na. Ang gusok. Lutuan sa karayan. Matagal naman ang manok natin. Nakalipat na siguro. Samantalang yung sa gubat na ano ita. Hirap to. Maligaw. Yan mga kadyagan. Check natin yung ating gulay. Kung luto na siya. Oh, yun. Malunggay pa lang. Sarap-sarap ng malunggay. Itong anong lasa. Ba't yung iba? Ayaw ng malunggay, no? Yung sa Manila, hinahayaan lang nilang magtigas. Hindi nila alam na kinakain. Sarap kaya yan. Sarap. Iyan mga kaduragan, kakain na kami. Pero magulas muna tayo ng kamay. Sarap ng tubig, oh. Hindi na. Mga ka-dragon, yung ano namin, manok ay nakalipad. Payat daw yung manok. Ang aming manok guys lumipad. Anong klase? Ay pagtiyaga natin tong ating gulay. Ang sarap naman ito. Ang galing yung ano. Tay guys, Ulam. ulam namin guys, karabasa. Karabasa. Baka biling kalabasa. Kalabasa. Hindi, karabasa. Parang kamuti tong kalabasa guys. Kain po. Ang putima. Yung available dyan na may Kain ka na ulam. pang. Parang ito kasi manok. Kaya pinuno niya ng kanin yung baunan niya. Kaya nagpayam. guys! Ang gulay. Ba't hindi natuloy yung manok ay? Matamis, Mapayat daw. Payat daw, nakakulong kasi. Payat daw yung manok. Eh payat daw. Dahil makita sa video. Makita sa Iban video pa naman, ano? lechon pa naman, ihaw. Makita sa video puro butot na Puro lang. ano. Paghampo sigurado. Kadami ko May ng kanin. Ang Malamang yung ano mo kasi pisait. Hindi ko rin pisip. Tatlo lang sila, kadami nilang ulam. Tayo o lima. Kakunti. Paano ayaw ng tiligay ng gulay? Kaya wala siyang kinuha.
Akala ko ito yung dalhin niya doon. Hindi pagkakain si Papa. O, hindi yung dalawa na lang. Sila yay. Sarap ay. Hindi yan. Ah, sarap ng ano yun. Dapat hindi rin masyadong sa gulay yan. Akala ko tatlo lang. Kalabasa lang pinakakuan niyo. Ha? Ang dami wala nagmanahan. Hindi, lang ko. Ako lang nagkakain ng gulay sa amin. Kayo. Kami na tinapalang ulam niya. Kami ni Dan. Isa naman karne, isda, ay karne. Tama lang yung kunti, hindi ko nagarami. Sarap guys. Manamis-namis ang mga gulay. Masarap talaga ang ang gulay pag bagong pitas. Wala, yung lechon namin drawing. Dito sana kayo maglechon sa gilid ng ilog. Abangan nyo na lang mamaya guys, magtupi si Gigi. Naligo kami sa Karayan. Masarap tong kanin. Ganun kanin ko. Tama. Ay, pinanay. Sarap. Si Papa pala guys kahapon. Ging harvest niya yung mga pakwan namin doon. Ito sila oh. Ito Yan cute. yung dilaw. No, ito is red and this one is yellow. Oh my goodness. Panlikitan sila. Pero Pa- kadilaw niya oh. Baka daw unahan pa kami ni Boy Pandaw. Kaya inunahan niya na. Yun din niya sa bahay. Pag kami nagbasi yung body na. Ganun pala niya kayo sa sarili niya eh. Kung marunong hindi mahilig sa gulay. Hindi lang. Kabaliktaran. Puro kanin guys. Yung ano kasi namin, yung tirang ulam, nasa kabila. Ay, yung sobra. Lipat na lang ng tapos. May mga kasama kasi kaming kuwan. Mga nagdamo ng sibuyas. Ha? Nadapa pa ata ng tiligay doon. Ay, kung natuloy. Meron din dyan. Yun nga ginakang ko. Yan na. Ayan na. Kinuha niya pa yung dilaw oh. Kaya pa rin ako magsibli pa yung kanin. Ito. Yun. Marami pang ulam doon, Nay. Baka sa pinadal mo lang ulam. Sinabi mo, tira nila. Hindi man mapait niya nga pala ya. Sarap na. Diligaya man lang gasabi. Ako mapait din eh. Pero kahit mapait, kahit gano'ng mapait yan, kinakain ko. Nakadubukil natin ko ni dilaw. Kain tayo ng pakwan guys. Ito yung Yung, itinanim namin nung kwan guys, December. December yata yun na. ano nga yun November? ay? Oh, January pa lang ngayon. November, ata. November. Minadali Kalalaki na. guys. Pero hinog din. Kahit maliliit. Tama lang, ito Matamis pa na. Ay, walang halong yung ka-dragon. Walang mga, Walang spray. hindi namin nisprehan. Kaya hindi naglaki. Kaya ganyan sila kalalaki. Pero kahit din yung kwan, kapula. Yung kinakain nila. Kapula din. Very good ah. Hindi lang nang naglaki. Kahit maliit lang. Walang abono guys. Walang pambili. Yung iba na sobrahan, yung malalaki. Sabi niyo may malaki. Patbay pandaw na. Di ba sa iba ang tawag dito? Ruso. Ruso? Ruso? Kasi parang kaway-kaway. Hindi, yung ano? Turuso? Hilon? Ay, ano ba? Kayon. Kayon ba? Ruso. Kahit kapag konti ang ulam. Takip man lang yung kainan. Ayan ang kayong pagkainan mo. Gina-expect kasi sa namin may manok. May manok. Wala eh, kaya. Eh, buti nga, walang manok, di kinulang yung kanin natin. Ito na yung pala.
Ramanak ko mga dilitso na ako nang nanon. Sarap pa naman lechonin yung native. Patabain muna namin. Hindi mas mangan guys. Anong pangbiak mo? Ito guys yung aming tanim mo, di ba? Galing. Kiyat nga lang. Kalaki naman guys. Hirap ubusin. Buti ito hindi kwan. Hindi binalata ng uod. Kaya nandiyan ay kalabaw na. Tapos kain. Ay, naku. Galing eh. Churo mo nga. Sagun na tamad ito. Sige, pitak mataki din. Ako, bunol. Tani. Karate ka. Kunin nyo na yan eh, oh. Picturean pa daw. Ayusin nyo nga eh. See? Namata Oh, di ba? Kalaki naman dyan sa Groway at kwan mo. Drawing. For the first time? Ngayon ka lang makatigyan ng ganyan, dilaw. Parang ngayon lang dinatap. Adupay siguro di pa yung Tamis nakikita. Ano kasano kina... Hindi man lang pinakitang harbisen. Tapos ang aming red. Wow! Kahit maliit siya pero red na red. Sarap po. May kahalong layo. Nasawa. Kutamis niya, ano? Sige nga. Ay, oo. Sarap ng dilaw. Ay, busog ang mga inday, garutayin, maghugas tayo ng palato. Pagtapos kain, tulog. Hugas! Tapos tulog. Isang tiligaya mga ka-dragon na kipag upan siya maggamas, magdamo.